Alam kong mahirap talagang masaktan, pero napakasarap sa pakiramdam ang makalaya ka sa piling ng taong hindi ka binigyang halaga. Isipin mo, magkakaroon ka na ng oras para sa sarili mo. Gawin mo lahat ng mga bagay na matagal mo nang gustong gawin nang hindi siya inaalala. Maniwala ka sa akin, wala nang masasaya pa sa unang mong ngiti pagkatapos ng matagal na pagluha. Wala nang masasarap pa sa pakiramdam ng una mong paggising sa umaga nang hindi mo siya naiisip. Napakagaan sa pakiramdam. Hindi maipapaliwanag ng anumang salita ang ligaya na mawala ang taong dahilan kung bakit minsan kang naging miserable. Akala mo kasi, porket naiwan ka, ay hindi mo na kayang makabangon ng mag-isa. Pero yan ang magtutulak sa'yo para matutunan mong pagkatiwalaan ng sarili mo. Malalaman mong mali ang dumipente ka sa taong nagsabi lang ng mahal ka niya. Sa susunod, ay matututunan mo ng makiramdam kung tunay bang pagmamahal. Hindi sa salita lang, hindi ka uto-uto. Ang mahalagang hakbang ay ang bigyan mo ng sapat na oras ang sarili mo hanggang tuluyang mabura ang mga alaala ng mapait na kahapon. Yung tipong burado na kahit anino niya sa mga paborito niyong pasyalan. Yung tipong kaya mo nang lunukin yung paborito niyong pagkain. Pero huwag ka lang magbabaka sakaling magmahal ka agad para lang makalimot at pumasok sa isang relasyon sa loob ng maikling panahon. Dahil hindi ka man masaktan ulit, baka ikaw naman ang makasakit. Mas mabigat sa pakiramdam ang makitang may masasaktan ka kung alam mo lang. Kaya dapat, kung magmamahal ka ulit, siguraduhin mong handa ka na talaga. Yung kahit magkita kayo ng taong dati mong minahal, ay kaya mo na siyang ngitian ng matamis nang walang halong pait.